ilalim ng sun, with the three golden stars on a glorious day. Rise, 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 get up and ride today. We gonna ride the Jay. Come on, let's ride today. We gonna ride the H. Get up, get ready to ride, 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 ride. Come on, let's ride today. We gonna ride with Jay. We gonna ride PH. Dalawang gulong with Motorman J. Unlimited trips sa Pinoy Highway. We'll be going far sa ilalim ng sun, with the three golden stars on a glorious day. Ride, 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 get up and ride today. We gonna ride the Jay. Come on, let's ride today. We gonna ride the H. Ayun, July 5, 2025 na mga Pops, first Saturday of the month. Ride Radio na sa 1PH. Ako po si Jay Taruk. Ako naman si Jolly Alarcon. Tayo po ay napapanood din sa Facebook page, YouTube channel, pati sa TikTok page ng Ride PH. So please like, share, follow, and subscribe. At ang pambansang senyor ng Pilipinas, Bam Olivares po. Pwede nyo rin kaming makita sa aming website na rideph.com.ph. Hanapin lamang po ang Ride Radio 2.0 tab o sa TikTok page ng Ride PH. Alright, parang madilim dito sa studio. Ay, hindi. Okay. Yun pala. Alam, sasabihin mo, Ayun, brownout eh. Okay, simulan na natin sa good news. Magkakaroon Yan. po ng rollback sa petrolyo o sa presyo ng petrolyo next week. Ayun. Sabi ng Department of Energy, 20 to 40 centavos per liter. Posibleng bawas sa presyo ng diesel. Yun. At 80 centavos naman to 1 peso sa gasolina. At ang main reason daw sa rollback na sustain na ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. Malalaman ang final price rollback sa Lunes. Aba, yan ang kinakailangan nating lahat. Hindi lang ng mga motorista, pati yung mga ginang ng tahanan na hirap na sa pagbabudget ng kakarampot na sweldo. Lalo yung nangangailangan ng driver. Nangangailangan ng driver. Ako na nga, may kilala ko bang driver dyan? Wala eh. Naku, yung rollback, sana magtuloy-tuloy, ano? Oo. Sana nga. Kasi pansamantalang, of course, yung gera, di ba? Nagkaroon ng ceasefire. Pero alam mo na may mga nandun eh. Oo. Pero Mainit. alam mo Jay, ano naman no? Win-win situation sana no. Isa matuloy sana ang alitan dito dun sa Middle East. At syempre dahil doon, sana patuloy na magmura lalo ang ating mga gasolina at diesel. Pag nangyari yan, malaking tulong po, no? Yung mga presyo ng bigas na yan, di ba? Yung mga presyo ng ulam. Sama-sama na Di ba? yan. Lahat ng, lalong-lalo na ngayon, pasukan na yung mga gamit ng ating mga chikiting, di ba? Tatasin kaya yung mga eskwelahan. baon ng mga chikiting. Syempre, dahil rollback, no? Ayun. Babawasan pa. Oo. Kaya sana madinig ng Big Three na tinatawag, ano? Ayun na nga, ayun na nga. Oo. Na mukhang makakasama natin yung isa sa kanila, ano? Hindi, dalawa sila eh. Okay, Ay, tatlo pala. sana makinig naman sila, no? Kahit pa paano, ano? Tuloy-tuloy na ang pagbaba ng presyo ng crude at gasolina. Ayan.
sa ating bansa. Pero ano sa tingin mo, senyor? Ang budget mo ba sa fuel, halimbawa, ikaw motor ka palagi pumapatak ng magkano ba? Sa isang buwan, halimbawa. Hindi ko na sinusukat eh. Hindi mo sinusukat, Oo, no? hanggang may nabibili na lang. Oo. Pero ikaw, Jolly, anong budget mo sa fuel? Mahina ang 1,000 Jay sa isang linggo. Depende. Oo. Kasi tayo, motorsiklo ang ginagamit natin. Oo, Definitely scooter. mas mababa kaysa doon sa four-wheel. Correct. Di ba? Umapa-diesel man yan, umapa-gasolina, no? Pero nauuso yung mga e-vehicle, di ba? Correct. Oo, nagiging option Pero na ngayon nga yan. nag-auto ako eh. Kasi umuulan, wala akong dalang payong. Okay. Yun nga ang isang problema ngayon, no? Matraffic na, no? Matraffic na, mahal pa ang presyo ng gasolina, Ayun. diesel, di ba? Kaya lalong umaaray ang ating mga kababayan. Bueno, Correct. sa pagpapatuloy ng ating programa, no? Meron tayong makakasama ngayong araw na ito. Dako na tayo sa ating swak na first guest. Sa mga rider, kung sa Petron kayo magpapa-full tank, sigurado raw na astig ang trip nyo. Pag-usapan natin yan at iba pa, kasama natin ang mga kapatid natin sa Petron na sina Mr. Ronald Chiong, Research and Development Manager, at si Mr. Christian Paul Dantes, Lube Trade Area Sales Manager ng Petron Corporation. Magandang hapon po sa inyo, gentlemen. Good afternoon, no? Good afternoon din sa mga taga-pakinig at nanonood ng show nyo. Alright, Sir Jay, unang-una, maraming salamat at nabigyan nyo kami ng imbitasyon na maging parte ng inyong programa. Of Salamat, course. maraming salamat. Of course. Unahin na natin ang tanong na anong Petron fuels ba ang nababagi sa mga motorsiklo, sir? Of course, ang lagi nating sagot doon, depende no, sa inyong pangangailangan. Unang-una sa paggamit. Kung kayo ay rider na ang sinasabi natin talagang sports-minded na humahataw. Gaya ni Senyor Bam. nangangarera. Mahataw, nangangarera. Ayan. Oo. So, Oo. yun po, dapat po ay dahil mataas po yung RPM na gamit nyo at stop and go at tapos biglang hahataw kayo. So, ang recommendation po namin ay yung Blaze 100. Blaze 100. So, para ma-meet yung maximum power Performance. na binibigay. So, lalo na kung mataas yung compression ratio, so kailangan din ng mataas na octane number. Halimbawa, sir, low displacement na motorsiklo, halimbawa, 150cc, at ginagamit ko sa aking hanap buhay maghapon. At pinsan, inaabot pa ng gabi. Anong magandang gasolina dyan? Yun naman kung city driving lang at patag naman ng yung tatakbuhin, okay na yung extra o yung regular gasoline. Regular No? gasoline. So, yun 91 RON at tapat naman ng presyo nun. So, wala tayong issue doon kung yun ang ginagamit mo. Yung ikatlo siguro, yung kung ma-differentiate lang natin, yung kung merong iba dyan ng mga riders na may tinatawag tayo na medyo luma na yung motorsiklo pero gusto nilang i-maintain at bihira nilang gamitin, yun, ang nababagay din doon, yung Blaze 100 dahil Correct. wala Blaze siyang 100 ethanol. I have to agree with that. Gaya nung gamit ko ngayon, it's a 1973 R75. No? Pagka medyo luma at classic, yun ang pwede palang gamitin kahit high octane. Ano? Correct. Kahit nga yung mini trail ko ganun gamit ko. Yun ang ginagamit mo. 100. 100. Hindi kasi pure pure gasoline. So, kahit 6 months, Oo. sipahin mo, under siya. Unlike maganda ang sunog. yung iba, 2 months pa lang, iba na yung amoy eh. Correct. Kasi dahil sa ethanol, pagka medyo matagal na stock, may tendency na Correct. parang masabi natin na napapanis o humihiwalay siya. Yung gumming Dun na sa tinatawag, lalo na kung carbureted pa Ayun na nga. yung motorsiklo. Pagluma talaga. Pero alam mo, Senyor Jolly, gusto ko lang bigyan gusto ko lang saluduhan yung mga gasoline stations natin, especially Petron. Meron na silang tinatawag na motorcycle lane, di ba? Oo. It's a trend na napapansin ko na recently
parang nabibigyan ng proper na acknowledgement na marami ng gumagamit ng Yun motor. natin sa may EDSA yung Hindi, station nyo. maraming gas stations sa may motorcycle lane. Yung kinakargahan ko, wala So sabihin natin kay Mr. Cho. Hindi, maliit lang yung Petron dyan sa Meralco Avenue. Oo. Pag-usapan naman natin, of course, maintenance ng isang motorsiklo, napakahalaga ng lubes o motor oil na ginagamit natin sa ating mga motor, no? Sir, anong marerekomenda mo? Halimbawa, mula dun sa big displacement hanggang sa maliit. Sir Jay, alam mo ang Petron, pinahahalagahan niya talaga ang iba't ibang klase ng mga motorista, ng mga gumagamit ng mga motor. Kasi marami tayong klase, mayroong mga rider na ginagamit ang kanilang motorsiklo para sa pang-araw-araw na kabuhayan. Meron din for leisure, meron din for racing. Lahat yan, though nagkakaiba ang klase, meron silang commonality. Lahat yan talagang sobra kung mag-alaga, pangalagaan yung kanilang mga motor, especially the engine. Kaya naman we are proud to say, sir, ito, papakita namin sa... Yung nasa harap niyo, sir. Yes, Oo ito nga. Isa-isahin natin. ito ang Petron Sprint. We also have the complete lineup of Petron Sprint for scooter oil. So we have here ito ang ating scooter oil, ang SC600. For the automatics, no? Mga For the- scooters. yes, yes, Fully sir. synthetic ba yan? Ito ang fully synthetic natin, Okay. sir. Ang SC800 na may viscosity na 5W40. Okay. Sumunod dyan itong SC600, Petron Sprint SC600. Okay. At ang ito naman ay ang SC400, ang premium multigrade naman na klase natin. Pang-scooter pa rin yan. Pang scooter, sir. Sir, meron din tayo dito, ang top of the line natin, yung Sprint 40 HTP. However, this is for wet clutch naman. Ito yung motors. ating top of the line. And we also have a new product. Ito para sa ating mga motorista din, ang Petron Super Coolant na ready to use. Okay. Ayun, coolant. Sir, yung mga lubes natin, ano ang advantage kung halimbawa ang ginagamit natin Petron Sprint, no? At itong mga produkto natin mula sa Petron, ano ang advantage nito sa ating mga makina? Okay. Magsimula tayo, sir, dito sa SC800. Ito yung fully synthetic variant natin. No? So basically, lahat naman ito talagang formulated ng Petron. Ang maaasahan ng ating mga motorista is for a longer drain interval or mas matagal na pagpapalit lang is. Mararamdaman din, no, yun din ay mararamdaman ng mga motorista natin na talagang kapag ginamit ang engine nila, mas smooth ang ride. At ang makikita rin nila, mapapansin din nila dyan, Sir Jay, ay kapag yung mas mapoprotektahan ng engine laban sa wear and tear. Yun naman din ang kagandahan ng lineup natin. Kasi ang lagay ng traffic natin yan, kahit nakamotor ka, natatraffic ka pa rin ng kung ilang oras sa kalsada. Ito ba ifina-factor in din ng R&D ninyo sa Petron na halimbawa matagal ka naka-idle? Diba? Yung iba kasi nakikita ko pinapatay at yung iba kasi nagtitipid sa gasolina. But syempre ayaw nila masyadong mabugbog at mag-init yung kanilang makina. Is this being factored in? Pagka nag-R&D po kayo ng inyong mga produkto, lalo-lalo na itong mga lubes natin. Oo naman, no? Kasi yun nga, ang advantage kasi natin sa Petron, domestic talagang tinitignan natin ng market. So, lahat ng kondisyon, alam nating matraffic dito sa siyudad. Tanggap na natin na matraffic. So, kumbaga tayo na ang Nag-adjust. Ayun. Di ba? Yung produkto na natin ang i-adjust natin. No? So, we make sure na yung produkto namin, kasi alam naman natin, mas stressful sa makina yung traffic condition. Yung tinatawag used. nilang idle, diba? Idle. Naka-idle ka, ng tagal-tagal, diba? Ayaw mag-go. O, di Lalo kaya na traffic. yung start-stop, papatayin pa yung Nako, siyempre, oo, di ba? oo. Kasi yun yung ayaw ng engine oil, yung Stress, no? di ba? Yung ma-stress Patay niya, silbi. tapos kailangan niya mag-circulate ulit, di ba? So, doon yung pinapahalaga natin na paano ma-maintain yung lapot niya para ma-cover niya kaagad Yung viscosity. viscosity. Alam ko Yung yung taas na ng viscosity. API niya. Yun. Yung API niya mataas na, no? Ang ano ho, although may API din, ang ano kasi, ang regulation or yung technical technology behind, ang nag-govern ho doon is yung JASO.
Yung Japan Associated Automotive Standard. So meron tinatawag na MA saka MB. So yung produkto ng Petron, we make sure na pasok doon sa standard na yun. Ayun. Kasi yung API sa Amerikano yun. Yung API kasi more of the sedan o yung four-wheel vehicle. Although medyo magandang ano din yun kasi we cover both Okay. yung API saka yung chassis. Ito madalas pinag-uusapan lang natin kanina, Jay, no, yung pagtipid sa sa gasolina. Ano ba ang relationship ng konsumo ng gasolina ng isang makina sa ginagamit na langis? Sa langis kasi meron tayong tinatawag na formulation na nilalagyan natin ng friction modifier. So, yun, malaki yung katipiran nun pagdating sa fuel efficiency, no. So, pero yun kasi nilalagay natin sa scooter, no, kasi yung clutch, yung issue sa clutch, no. Pagdating naman dun sa manual, binabawasan natin yung friction modifier dahil yun ata yung sa lumulusot yung sa clutch. So medyo Yung ba yung slipping clutch? slipping clutch problem. So yung binabantayan natin yon, di ba? So for scooter, medyo gusto natin na maganda yung friction modifier dahil habang konti yung friction na ano niya, mas efficient. Less stress sa ating parts. So, internal parts ng makina. Yung opposite force niya. So masasabi natin na yung Petron fuels nakakatipid sa gasolina? Yes. So, no? Tapos, iba pa yung fuel mismo. Yung engine oil kasi yung may friction modifier. Yung fuel pa mismo, meron din friction modifier. Yung so at least that's equivalent to 2% savings kung walang yung tinatawag natin na friction modifier sa fuel side. Kung hindi mo napansin nung 2005, ginawa ng Petron yung pagudpod to Sorsogon with 1 full tank. Yes, sir. Inabutan mo na ba yun? Oo, Kasama ako doon. Medyo hindi tayo nagkita pero Bata ka pa nun. hindi, bata pa rin tayo ngayon. So, yun. Actually, yun yung kaibahan pa natin sa Petron, no? Kasi tinetest talaga natin on yung Philippine road condition, yung ating mga produkto. Para lang, hindi lang sa fuel, pati actually engine oil ginawa din namin. Yun yung extra unleaded that time. Okay, sir. Okay, bukod dyan, nalalapit na ang round 2 ng Petron Sprint Scooter Grand Prix. Kamusta muna yung round 1 ng Yes, June Sir Jay. 28? Sir Jay, alam mo, ang Petron, kaisa sa motorcycle community. Gusto natin nag-e-enjoy habang nakaride. But, ang importante is safe tayo. That's why left and right ang ginagawa nating mga sponsorship. So, Sir Jay, yung Scooter Grand Prix natin, done na tayo. Tapos na tayo sa 1 out of 3 rounds. Ang ating round 2 ay mangyayari sa August 10 sa Tarlac Circuit Hall. August 10. So, Tarlac City kita-kita Hall. po tayo doon, mga ka-rider. Maliban po doon, meron din tayong Motorcycle Racing Championship kung saan ngayon po, today, July 5 to 6, mangyayari ang third round. Ito po ay sa Batangas Racing Circuit. Ano yan? Rain or rain? Tuloy yan? Tuloy yan, sir. Kahit Tuloy yan, Sir umuulan. Jay. Ano? Kamusta ho yung round 1? Kwentuhan nyo naman kami. Ano Okay ba naman, nangyari ng actually, round 1? medyo naging mainit ang labanan. Ano? Oo. Mas hinihintay pa natin kung anong mangyayari sa mga susunod. Kasi rain or shine, talagang tuloy-tuloy lang yan, Sir Jay. Ayun. So we're very happy na medyo dinumog tayo ng tao. So I Maganda think ang maganda reception. talaga ang reception at ang riding community natin ay talagang tinututukan itong mga sponsored events ng Petron Sprint. Alright, siguro. Sir Jay, Oo. kukunin ko rin palang pagkakataon na to para kasi ngayon we have a lot of partnership together with moto clubs. Sa ngayon meron tayong partnership with 30 moto clubs. Kaya po yung inaanyayahan po namin yung mga moto clubs na kontakin po si Petron sa aming Petron Facebook page ng Petron Corporation o kaya po ng Petron Sprint Facebook page kung gusto po nyong magkaroon ng partnership sa Petron Sprint.
And ano ang makukuha nila sa partnership? Marami, na? sir. Actually, marami. Oo. Nagbibigay kami ng kaalaman through the Petron, through the PKS na tinatawag, yung mga knowledge seminars. Of course, meron din mga sariling mga programa yan na susuportahan din namin, of course. Okay. Understanding your motorcycle, tsaka kung anong klaseng lubes ang gagamitin at gasolina ay napakahalaga, no? Para humaba ang buhay ng inyong mga motorsiklo. O sige, may gusto pa kayo idagdag, sir? Baka may announcement pa kayo o paalala sa ating mga motoring public. Yun lang siguro, no, yung importante kasi, 'di ba, yung pagtitipid ng gasolina, pero kailangan din nating pahalagahan yung maintenance ng ating tama, 'di ba? maintenance. Kasi at the end of the day, yung total cost of ownership na tinatawag, 'di ba? Nakatipid ka nga ngayon, pero sa pagtitipid mo sa paggamit ng low quality o medyo questionableng kalidad ng fuel o engine oil, babanat naman yan sa bandang dulo. Diba? So, yun yung dapat nating tignan. Dapat maging maingat tayo, diba, sa paggamit at pag-maintain ng ating sasakyan. Exactly, sir. May paalala ka Yes, pa? Sir Jay. Actually, ngayon, sa Petron, makikita nyo sa stasyon namin ngayon, makikita nyo yung aming programa, yung Petron Tapat Sa'yo. Ayun. No, basically, alam nyo, ang Petron naman matagal nang kilala sa pagbibigay ng best experience sa ating mga motorista. Itong programa ng Petron, ang Petron Tapat Sa'yo, basically, sinasabi natin, ang pangako ng Petron, ang Petron tapat sa presyo, tapat sa produkto, Okay. tapat sa serbisyo, at tapat din sa mga papremyo. So kagaya po ng ating mga engine oils dito, tapat po kami pagdating, especially ho sa quality. Kaya maraming salamat, Sir Jay. Ayun, thank you so much for guesting on Ride Radio. Okay, maraming salamat Sir Ronald at Sir Christian. Meron ba tayong ipamimigay? Wala, ano? Siguro sila magbibigay sa atin. Okay, kapag ikaw ay naka-Petron, Astig ang Astig trip ang trip mo. ayun. Maraming salamat sa astig na pag-guest ng dalawa, Sir Christian. Maraming salamat. Okay, maraming salamat at yan po ang naging panayam natin sa ating mga bisita from Petron Corporation. Shoutout muna kay Tuazon Grace D. Comment niya, Go Christian. Ako, mukhang kilala si Sir Christian. Okay, Sir Rino Ortega from Bacoor, Cavite. Kamusta ka dyan? Alex Puentes from the City of Smiles, Bacolod. Ingat. Sir KEC. No, Mark Anthony Santos, Malyari. Sir Jay, gawa natin ng tiles mosaic art, yung Ride Radio logo ba? Magandang proposal yan. Okay, Gab Winston, nag-comment. Siya ng mga paalala sa mga rider na mag-ingat. Okay, mag-ingat tayong lahat. Charles Season, hello daw kay Senyor Bam. Nako, ikaw na naman. Hello. Ikaw na naman ang Pwede ba natin isabay si Charmaine Canillas? Okay. Hello. Hello, Charmaine. Alright, ang sarap talaga ng usapan, lalo kapag meron kang kape tulad ng Sue Coffee. Tikman nga natin ulit. Ito. Yan. Ayan. Located ang Sue Coffee sa 91 Scout Oscar Alcaraz, Barangay Siena, Quezon City. Meron ding branch ang Soul Coffee sa 98 Visayas Avenue, Barangay Bahay Toro, Quezon City. Thank you so much, Sue Coffee, sa ating pagbabalik. Motor na sa sobrang linis, gugustuhin mo talagang i-ride. Paano nga ba yan? Pag-usapan natin kasama ang Maguire sa pagbabalik ng Ride Radio 2.0.
Alright, play dirty, get clean. Yan daw ang ma-achieve kapag ikaw ay may Maguires. Oh, Maguires. Okay. Kaya ang hashtag goals ninyong aesthetic na ride, pwede na. Pag-usapan natin yan kasama sina Sir Alec Santos, President and CEO at Verge. Tama ba? Verge? Verge? Oh, Verge. Sir Verge Bayani, Vice President ng Maguires Philippines. Good afternoon to sa inyong dalawa. Good afternoon, Jay. Thank you for having us. Siyempre naman. Alam mo, bata pa ako, Bam, Charlie, Maguires na ang sikat no, na ginagamit sa mga pang-detail. 1901 ba yan? Maging kotse o motor. Hindi kami ang 1901. Wala ka ba sa presscon? Mga sirs, saan nag-specialize ba ang Maguires? How do you pronounce it? Maguires. It's like the movie, Jerry Maguire. Maguire. But the name is Maguire, but the S is not Maguires. It's the parang referring to the product, but the family name is Maguire. Okay. Where do you specialize? So, ano yung focus talaga ng Maguire products? When we started the distributorship 30 years ago, 19 ano yun? 94 lang. 94 lang. Pero heritage brand yan, Yeah. 30 years old. The tagline then Oo. that was given to us was the experts in surface care. Surface care. Yes. So it wasn't specific to automotive like it is today. So back then, they had the line for furniture, they had the line for automotive, then they had the line for boats, marine and boats. So anything to do with Siyempre, motorcycle. basically surface. Not specific to motorcycles then. No, then it was only in the, I guess, late 2000s. Meron or kayo talagang early specific 2000s. yun, product for they, that. they came Yes. out with a motorcycle line. Unfortunately, does not exist anymore Wala na. to our market. Whether I'm not sure. Sorry, did not check. It's still available worldwide. But it wasn't a. I guess my personal view there is that there's duplications in the product line. So yung pangkotse, pwede rin sa motor. Yes. Correct. Oo, no problem. So kung may wax sa yung wax na pagmotor, is really for the paint eh. Sa bagay. So wax for paint, paint is paint. Mapamotor man o kotse. Hindi naman iba yung pintura ng motor eh. It just It's comes the same. in smaller packages. Yun nga lang. Yun nga lang, yeah. What's the advantage of using Maguire's products, cleaning products? Ano po ang lamang nito sa iba? Since 1901, it's been tried and tested. So, and it's a continuous research and development for Maguire. So, every year we have a new product actually. Tuloy-tuloy ang Tuloy-tuloy. Actually, Jay, nung may detailing shop ako, yan ang ginagamit ko, produkto nila. Naalala niya? Well, actually, the Maguire's brand, I guess, is respected. You know, not especially in America. You know, it's one of the leading brands in America. So what makes us different with others is that, like the tagline that I mentioned earlier, it's a trusted, you know, in surface care. surface care. So Okay. again, you can bring that to the bank. Ika nga, diba? You can, when you buy Maguire's, you know it's gonna work as stated in the bottle. Don't expect naman something that's not stated, di ba? Let Don't me ask- over-expect. Let me ask kayong dalawa, Yeah. no? Paano ang cleaning habit, attitude ng mga Pinoy? Kasi, for example, na nagkaroon tayo ng opportunity to travel sa Europe, pagka nagmamaniobra sila ng kotse, okay lang yung accepted, ano? Yung konting bangga, konting... Tuntog. Yes. Pero sa Pinoy, hindi pwede yan. Gulo Di yun. ba? Kahit gaano kasikip ang ating Away mga yan. parking spaces, away. Yung pagbukas mo lang ng pinto, Ay, tumama. nako. Iba. Nako, matagal na usapan yan, di ba? correct. But in Europe, I think sa ibang lugar din, like sa India napunta ako, okay lang. Doon talagang tamaan. Ang Pinoy, ano ang observation, gaano sila ka-conscious pagdating sa mga cleaning habit ng kanilang mga sasakyan in general? Good question. I
I guess to answer that, as far as our over 30 years of dealing with the market, depends on how car crazy you are. Car crazy. Yeah. Eh, yung iba sobra huga. What kind of car guy you are. Yung iba talaga dyan, hindi lang OC. Di ba? Kung may tataas pa sa OC, di ba? Then, they'll do anything and everything. Meron pa nga iba, ayaw maulanan yung auto. Exactly. Ayaw dumaan sa basa. Yes. There are car owners who... May kilala ko ganun. There are car owners who... what's important to them, yung wag lang tumirik. Actually, when Barry Maguire came to the Philippines, we had it was during a car show, and he was so surprised because Filipinos are more car crazier than Americans are. So we really care for our cars better than anybody else in the world. We're really car crazy. Yung iba That's why. suplado talaga. Yes. Na ayaw ng fingerprint eh, di ba? O ayaw makawakan yung kanilang mga sasakyan. Pero the saddest part there is yung they have this notion na if it's raining, they don't want to have it cleaned, right? But it should be the other way around. The more it rains, the more we have to have our car clean. So the contaminants or the asphalt, whatever, sticks to the car doesn't stick to the car. The more it's wax, it's easier to clean it. Correct. Dumudulas. Yes, Magandang, exactly. ano yun, magandang point yun, Jay. Kasi syempre ngayon, lalo na ngayon, tag-ulan eh. Diba? Exactly. Parang minsan, sabi ng mga tao, nakakatamad magpa-car wash kasi mababasa lang din. Eh. Sayang. Oo, sayang. Yung bang paglabas mo ng garahe sa umaga, napakainit, no? Tapos nasa kalye ka na, biglang dumidilim at biglang bubuhos ng malakas na ulan. Yes. Diba? Grabe, kakapalinis ko lang ng kotse, madudumihan agad. So, ito, conscious kayo na maraming Pinoy na ganyan, ano? Yes. And napansin ko rin, hindi lang dahil maganda yung kotse mo, mamahalin. Even alam mo yun, hindi gaanong mahal or hindi gaanong bago, talagang ang Pinoy, they want their cars clean. Crazy diba? nga eh. Makintab. Diba? Yung dumudulas yung langaw. Ika nga, ano? Car crazy. Tama. Baka orthopedic pa yun. And napansin ko rin yan sa mga motorcycle owners. Yes. Marami rin ganyan, sensitibo. Maselan. No? Yes. It's the same thing. Whatever your mode of transportation is ba? Diba? Kay auto yan, 4x4. Diba? 2 wheels, 3 wheels. May 3 wheels din. Diba? It's, I guess, the love you have for the ride, for your sasakyan. You will lavish all the care. Gagastusan mo. Oo. Diba? Just like sa mga riders natin, diba? They'll spend on the accessories and stuff. Ngayon po na nagiging uso na yung mga environment-friendly na mga, well, I think it applies also to cleaning products, no? Gaano kalaki o importante sa Meguiar's yung kinakailangan environment-friendly yung ginagamit natin? May mga ganun ba kayong fina-factor in sa inyong mga produkto? Again, cannot speak for the manufacturer kasi we're only the distributors. But as far as we're concerned, environment-friendly naman din. Yes, I think we, as a rule naman, the manufacturing of the products conforms to whatever EPA's regulations are in the States. Most of our professional lines for our professional end users are, like for the paint, is mostly water-based. Yun, water-based. Water-based diba? na, diba? And I think, nakikita ko rin sa mga labels, organic. No? Nakalagay organic. Para No? environment-friendly. Environment-friendly. Yes. Yeah. Diba? It conforms naman to whatever EPA regulations. Yung mga iba't ibang mga products, mga iba't ibang solutions available na work. Kasi tayo, ang alam natin karamihan is yung wax. Wax. Yung Yes. mga paint. Paano kung kunwari, lalo sa motor, mga plastics, ano bang mga available na... Well, for the plastics, we have, whether it's plastics in the motor or plastics in the car, wherever you find your plastic parts. Diba? We have products to maintain. We have products to recondition. We have actually a 2025 product called
trim restoration kit. So, pag medyo, sabihin na natin, napabayaan yung mga plastic, di ba? Namumuli Yung na. black, yung black naging gray na. Diba? Yung gray na plastic, hindi na gray, hindi ba? Light gray na. Diba? Nangungupas na. So, nangumas na. So, it's faded. So, Meguiar's came out with, it's a new product for 2025. And it's called a restoration kit. It's, again, not for new plastic. It's only for weathered plastic. It's available now. Okay. And ang Meguiar's ay of course conscious din kayo dun sa ibang mga kalaban ninyo na pumapasok na sa market. Dati kasi kaunti lang eh. Yes. No? How do you maintain your supremacy pagdating sa ganitong cleaning kumbaga kahit yung mga car wash, bike wash, kaliwat kanan yan, ang dami. Oo. So, ano ang ginagawa nyo to sustain your presence? Well, basically, at the end of the day, regardless of the brand, the product will speak for itself. If you've got a lousy product, then it's a lousy product. If you got a good product, it's a good product, regardless of brand. So that's what we try to explain to our customers, our current and potential customers. Yes, we're not the cheapest in the market, but I always like to say we're bang for the buck, and we perform. We don't claim this and that and peke pala. No. At saka makikita yung resulta. Yes. Like I said earlier, di ba? Let's be fair naman. If the product says this and this and this, don't expect this and this and that. Di ba? Limit it to what the product Along says. those lines, Yeah. how do we halimbawa paano nasisiguro na hindi makakasama sa ating mga surface, no? Be it car or motorcycle, yung mga cleaning products? Ano yung dapat nating pag-ingatan dito? Well, we have specific products for different surfaces. Like we have for paint, like this one. This is our Cleaner one. go-to. It's a cleaner wax. It will clean, polish, and protect your paint finish regardless kung automan o motor 3-in-1. man o whatever. 3-in-1. Diba? At 3-in-1. kinakailangan ba professional ang mag-a-apply niyan? Or No. kahit yung mga owners kaya No, nilang gawin yan? this is DIY. Oo. And we have products specifically for plastics, as I mentioned earlier. We also, like for the motor specifically, you have all the yung Fairings plastic, and all that. plastic na windshield, di ba? Oo, windshield. So that's not glass. That's clear plastic. So sometimes it gets scratchy, di ba? Malabo, di ba? So we have a product called Plast X. Specific Mabubuhay ulit. to Lilinaw. rejuvenate yung mga plastic, address yung mga scratches, swirls, and whatever. Ibalik natin yung clarity ng pagka-plastic. Parang bago ulit. Oo. Then, in the motors, again, you have also mga metal parts. Di ba? So, we also have a metal polish to address that. And before I forget, please do not tire block your tires pag motor kayo. Yeah. Madulas. Well, unless kung hindi ka mahilig A little mag-banking-banking, bit sideways. mahilig kang sideways, lalo na. Di ba? Because I just Madulas. came back from Indonesia Oo. a few weeks ago. May training kami doon. So I knew I was gonna be on the program. So, just to be sure, yung head trainer namin doon, tinanong ko, ano ba dapat sa motor? Diba? Ang number one sinabi niya sa akin, do not put tire block. Sa motor. Okay. Sabi ko. Kasi naman pagka mga bike show, no? Siyempre makikita I mean, mo. Iba ba show? Hindi, pag show, siguro pwede. Static. pwede. Pero kung gagamitin motor mo, no tire block. Tapos, siyempre, at saka related that sa mga upuan, di ba? You know, don't put anything that will make you slip off your seat. Oo nga. Medyo common sense content, di ba? Mahalagang paalala yan para sa ating mga nagmumotor. I mean, it may look nice. Oo. Pero I think generally, no,
generally speaking, parang marami naman nagmomotor na alam nila na, huwag mo ita-tire black yan. Kasi yung ibang mga naglilinis, parang super Ang bibo. dami maglagay. Boss, lagyan natin. Parang maganda. Malinis. Pati gitna, may tar black. Parang naglalaway sa Ayun. That's even worse. Talaga naman. Okay. Ang pinaka-importante siguro ang tanong, Jay, no? Sa mga gustong maging maghawak ng produkto ng Megwire, saan kayo mahahagilap? Well, we are currently located, our head offices, we are located in 108 Biak na Bato, in Barangay Siena, in Quezon City, just behind Santo Domingo Church. Ayun. Talaga naman. Near Banawe. Near Banawe area. Malapit sa Zoo Coffee. Siguro, huling paalala lang sa ating mga motorista. Sir, may gusto kang sabihin sa ating mga motorist? Well, for all our motorists, especially the riders, keep safe and keep your rides clean. And for as always, for personally, best maintenance is frequent maintenance. Ayun. Don't skip on the maintenance. Let us all ride clean. Thank you so much, Sir Alec and Sir Verge. Thank you for having us. Thank you for coming. Kapag ang motor mo ay naka-Megwire, dapat? I-ride mo Ride mo to. Ayun. Without the prompter. diba? Sabay. Thank you you, so much Frank. for coming. Maraming salamat po. Thank you for having us. Alright. Okay, heto na ang ultimate na inspirasyon para sa mga nagra-ride. No? Ang ating isa pang programa na Ride PH. Kasado na rin. Season 2. Abangan nyo po at panoorin nyo po natin to. PH Season 9. Gear up na para sa unang sakay. Mga newbie riders o mga bagito kung sila ay tawagin. Ano nga ba ang kanilang mga pinagdadaanan para matuto magmotorsiklo? Mga bago at magagarang motor. Dito lamang sa Ride PH Garage. Kilalanin natin ang mga kaibigan nating mga loading rider. O kapit lang, yan at marami pang sorpresa dito lamang sa Ride PH Season 9, Unang Sakay. Alright, abangan po natin yan. Ride PH Season 9, Unang Sakay. Bakit nga ba Unang Sakay? Okay, alam naman natin maraming nagsusubok at nag-aaral magmotorsiklo, Jolly, BAM, ano? Yes. And it's a growing industry and community. So, marami po tayong mga istorya sa darating na Ride PH bagong season, Season 9, Unang Sakay. Dito lamang po sa 1 News at 1 PH. Alright, ano ang susunod? Okay, sa ating pagbabalik, mamimigay na tayo. Ito yung inaabangan nyo. Ilabas na natin. Okay, mamimigay po tayo ng helmet sa isang maswerteng Ganda. winner. Ito, yung napakagandang helmet sa harap namin. At ang isang bagay na mahirap pag-usapan pero hindi mo aakalain. Ang hirap ng walang salamin. Akakalain kailangan. Hindi ito pangkaraniwan pero makakasama natin mamaya ang Arlington Chapels sa pagbabalik ng Ride Radio 2.0.
continues to evolve rapidly. Our industry must grow alongside. We can't afford to be buried in the past. Today's families are seeking more than tradition. They look for meaning. They want experiences that reflect the unique life stories and legacies of their loved ones. Alright, yan po ang mabilis na sulyap sa ating itatampok para sa Ride Radio na segment na Ride Certified, no? Ito yung Ride Certified segment natin. Bakit Ride Certified? Okay, kasi ito yung isang bagay na hindi natin akalaing kakailanganin nating lahat, mapa-rider man o hindi. Pag-usapan natin kasama sina Sir Rafael Jose, President and CEO, at Miss Bettina Jose, Assistant Vice President of Customer Care, Head ng Arlington. Tapos, good afternoon po sa inyong dalawa. Good afternoon. Alright. Okay. Alam nyo, sasabihin ko na siguro, babatiin ko na yung big elephant. Yes. pink elephant in the room, no? Syempre, baka magulat yung ating mga viewers, ano? Parang, I think it's better to talk about this, no? So, mga ganito klase ng programa. But, of course, ang Arlington has been here in the Philippines for quite some time. 43 years, yes. Oo. Wow. And what a business, ano? Ano ba? Okay. Okay, bakit dapat pag-usapan ito, Sir Rafi and Miss Bettina? Bakit natin kinakailangan pag-usapan ito? Death is unavoidable. It will happen. We don't know when. It can be tomorrow. It can be in 50 years. So, I think mas mabuting alam natin ang gagawin kapag may nangyari. It can be us. It can be somebody we love. So, better na alam natin kung paanong gawin pag nangyari. I think after the pandemic, a lot of people realized kailangan at least may awareness tayo of, what happens in the untimely passing of somebody. So, whether it was nga pandemic or it could be a ride-related incident, I think it's an unnecessary but it's a very necessary but uncomfortable topic to talk about. But, something that has to be talked about nonetheless. Alam mo, recently, Bam, Jolly, meron tayong kaibigan na rider na rin, no? Who passed away recently. At yun nga, yung nararamdaman kasi ng mga loved ones, no? Pagka nangyari na ito, minsan in limbo ka, hindi mo alam ang gagawin mo, di ba? Yeah. Parang, paano ba ito? Kasi this is something na bihira rin mangyari sa buhay ng tao. Parang, how do you make it accessible or easier, no, for the bereaved family to halimbawa, to know the services that you're being offered? Paano ho? I'm glad you asked that kasi in the past, it's always been kapag may nangyari na, tsaka tayo tatawag sa telepono sa funeral home. But with the new technology now, with the web and with websites coming up, it's easier to get all that from a website. In the Philippines, ang Arlington lang ang naglalagay ng description ng services at ng prices niya sa website. So, kahit mag-search kayo sa ibang mga websites ng funeral providers, wala kayong makikitang detail na ganon. It's always just an ad, but never to talk about the different burial and cremation services. I'm happy also you asked now because just recently we launched a new feature sa website po namin where families can actually pre-arrange. Meron silang parang quote generator. So, what we noticed kasi with client families is they're usually lost pag nagpaplano, di ba? Parang anong gagawin, magkano ang cost nito. So, with Arlington's quote generator, what you can do is basically lalagay mo ano yung mga preferences mo, gaano kalaki yung chapel, casket ba, or is it urn, burial ba, or cremation. And then what Arlington's website will do is bibigyan ka niya ng parang quote. Ito yung pinaka-suited for you or this is something that might, apply to yung mga preferences mo. So, at Arlington, talagang naniniwala kami sa information and sa education for people who, like I said, should be pre-arranging. Ayun, in terms of cost naman, syempre, isa yan sa minsan pinoproblema, pagka may mga price ranges ho kayo na Package. that can Package, cater yeah. to halimbawa, Yes. konti lang ang budget, Of course. hanggang sa Of course.
like we always say, meron kaming suggested because that's the most common na pinipili. But we're open to tailor-fitting packages for whatever your needs are. Kasi you will encounter families na ayaw na magburol. Gusto lang i-cremate. So of course, we can do it that way. Meron namang iba gusto one night lang. So it's a shorter period. Therefore, we can reduce the package to something like a one night. Or sometimes yung one night niya, malaking chapel ang gusto niya. So it really depends on the needs of that Customizable, family. Very flexible. Customizable, yes. And ito napapansin ko, among the Filipinos, yung cremation ba ay nagiging choice, no? First choice ng mga families ngayon. Miss Bettina. Yeah, I think more than 60% of our client families already want cremation over burial. Pero siguro para lang din interesting siya na fact, no? Nung after the pandemic, nakita namin na biglang tumaas ulit yung preference for burials. Hindi po namin alam if it might be an effect of the pandemic. Post-pandemic, People want, yes. dahil We're not open na. really sure, yes. Na siguro medyo na trauma na puro cremate. Although, syempre, cannot deny na talaga mas malaking chunk yung cremation right now in terms of preferences. Yung mga e-burol na yan. Is it Yes. something that meron ng Arlington? No? Kasi ngayon, technology, ginagamit na rin, Yeah. even sa It's wake. live Ano? streaming. Yeah, it's called live streaming. So, Oo. kung may kamag-anak kang wala dito, nasa probinsya, nasa ibang bansa, pwede namin i-live stream yung ceremony. So they can watch it. They can be with you. You will see them on the screen as well. Kung meron silang gustong sabihin, nagagawa na natin yan ngayon through live stream. It's also their way of recording. Nung araw, di ba, kukuha ka pa ng videographer para i-record lahat. Now, it's there. Live na. Naka-record na. So, it's a lot more technology coming in and being able to use it. But the end goal is still to memorialize. It's still to give tribute and to pay your respects. Yun pa rin ang importanteng ginagawa natin even if with the use of technology. If I may say, no, when my wife passed 6 years ago, we availed of the services from Arlington. Lahat ng hiniling namin, binigay nila. You know, yung times na sad ka na, di ba? Eto, tumutulong sila, pinagagaan yung kalooban mo. No? Kaya nung humiling si Arlington sa amin, binigay namin agad. Yung pambayad. Okay. Huwag kang mag-alala, senyor. Alam na namin ang gagawin kung sakali. Hindi. Matagal Wala tayong. Jolly, ikaw, parang tumahimik ka bigla. Nung ito ang topic natin. Ha? Hindi naman. Oo. Hindi, ang dami lang kasi ang daming tawag dito. I mean, itong ganitong klaseng pangyayari. Ano to ever since naman history ng tao, meron na nito Pero ano lang ako, natutuwa lang din ako, nakikita ko na na-apply yung mga technology to yung mga modern technology. Tapos ang daming mga bago, naaaliw nga ako, ang daming mga bagong mga features. Diba? Innovations. And innovations for the yung mga ganitong klaseng services. Oo. And especially pagka mga ganitong pangyayari, talagang minsan ang hirap mag-decide, no? Oo. And kailangan mo nang magpapayo sa iyo. May mga advisors ba kayo? I mean, Yes. minsan kasi parang hindi na makapagsalita. Oo Of course. Paano nyo minamanage yung pag-usap dito sa mga... Kasi yung, siyempre, kung may namatay, yung loved ones kausap nyo, medyo emotional turmoil yun So, Parang tiptoeing how ka do na you dyan, no? how do you handle yung ganun? I think with a lot of empathy, first and foremost. Kasi kailangan mo isipin precisely that trabaho namin yon, but these are people who just lost somebody they love. So first and foremost, I think at Arlington talagang important for us to treat everybody with empathy, to understand na this is a difficult time for them. And sa Arlington kasi we're family-owned and operated. So ganun din yung kultura namin and the company. We are like a family. We treat everyone that enters our doors like family. Kasi it's a difficult job. I mean for us. And just to answer your question, we do have what we call care directors. So yun ang nagsisilbing parang advisors. And they're there to walk you through everything. Pati nga pagpipili ka ng may nag-a-assist. Yes, of Minyan course. sasuggest pa. And Galing. we phrase it that way kasi my father always said that what do you look for when you have a death in the family? It's a relative who's able to guide you
educate you on what you need. That's the way we trained our care directors. They're educating you what your choices are. They're guiding you through questions kung ano yung baka gusto mo. Like, for example, gano'ng kalaki po ba ang pamilya ninyo? That will give us an idea anong size ng chapel Ang ipapresenta nararapat. sa Okay, inyo. okay. Diba? So you give a lot of options. But, Yes. but of course, finally yung ano talaga ang magde-decide. Oh. Yeah. Okay, Miss Bettina, saan na ang locations sa mga Arlington chapels and how to arrange funerals with you po? Yeah, so actually we're very proud to have been able to renovate all of our chapels in our Quezon City branch. So currently it is just in the 12G Araneta branch in Quezon City, but all of the chapels are newly renovated and we're very proud to be offering that to our client families. For arranging, they can go through our website, arlingtonpage.com or Ayun, social oo. media, arlington.ph, or, they can find us directly on Facebook as well. Ayun. And we're very responsive naman, yeah. Okay, wala na tayong oras. But I think siguro in the future, pwede pa nating imbitahin si Sir Rafi Of course. and Miss Yes. Bettina. Maraming salamat, Sir Rafael and Miss Bettina. Kapag Arlington Chapels, yan ay... Right certified. Alright, thank you so much. Thank you so much. Alright, wala na tayong oras. Mga kaibigan at... ay, nga pala. Okay, at siguro panahon na para sa maswerteng viewer, no? Na meron tayong pipiliin para manalo nitong helmet na ito. Paano nga ba, Jolly? Ayun. VRM helmets. Oo, ito para mapanalunan nyo yung helmet na ito galing sa VRM. I-like at i-follow ang Ride PH Facebook page. Pagkatapos, i-share ang Facebook live stream ng Ride Radio 2.0 ngayong araw na ito. Ayun. Pagkatapos, i-comment ang VRM 1976 at inyong location. Dapat kumpleto. Okay, mamili na tayo. Ready, set, go! Ayan, para fair. Uy! Ayun, tumawid pa kay JM Bautista. Congratulations, JM Bautista. Para dito sa iyong bagong-bagong helmet from VRM, Vintage Rider Manila. JM Bautista, congratulations sa iyong helmet. Alright, wala na tayong oras. Muli, maraming salamat sa Sue Coffee. Sue Coffee, thank you so much. Ride safe mga paps at magkita-kita muli tayo dito sa Ride Radio 2.0. Every alas 4 p.m. dito sa 1PH. Ako po si Jay Taruk. Ako si Engineer Jolly Alarcon. At ang pambansang senyor, Bam Olivares po. Kami ang 1PH, teleserbisyo para sa Pilipino. Susunod na ang Frontline Pilipinas Weekend. The three golden stars on a glorious